Magubad lang ako ng jacket Inubad siya yung jacket niya. Magubad ako ng pantalon Uy, iniwan na tayo na ng tao dito. Jen, uy. Tayo na yung tao dito. Sino maghatid sa'yo? 2 beer lang na inom mo Nasusuka Kukunwari ako. kaya siya. Sumama ko sa CR. Ang dumi ng CR dyan Hanap tayo ng ibang CR. Di hatid na lang kita sa inyo. Tara, nanghiram lang din ako ng motor sa pinsan ko Sige. Okay. Okay lang sa'yo. Ayaw pa niyang umuwi Ang kulit niya. Sinunod ko na lang yung gusto niya. Sabi niya, iliko ko raw sa may lodging house. Sabi niya, Liga, hala, saan to? sabi mo dito tayo. Labas na lang tayo. Pwede pa naman Uy! Ayan. Mainit ba? Magubad lang ako ng jacket Inubad siya yung jacket niya. Magubad ako ng pantalon Inubad siya yung Uy, ba't ka nagubad ng pantalon dyan? Naiihi ako Alam, gusto mo umihi. Sama mo naman ako sa CR. Ay, di na CR. Ba't ba samahan kita? Nandiyan yung CR. Siyempre, ganun ako Basundo. Hindi na ako magsuot ng pantalon Uy! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, Umabot ka na rito Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.